Hello guys, welcome back to my channel. Mitsubishi L300 ulit tayo guys. Gaya na lagi natin ginagawa guys, hard starting sa umaga guys ang issue nito. Ito guys yung may-ari, tatanungin natin. Ito guys, matagal ko ng customer sa sir, ang nakaraan namin ginawa rito yung starter niya. Yan, binaklas namin yung pinaka-starter niya. Tapos nirepair namin. Ngayon guys, ang problema naman na ito, hard starting sa umaga. So ito sir, anong naramdaman mo dyan sa sasakyan mo sir? Sa mga subscriber ni Mr. Paladin, hard starting sa umaga, isang buwan na to eh. Sir. Tapos, galing pa akong Parian, bumili ako ng pyesa. Sa palagay ko, glow plug. So bumili na ako ng pyesa. Ano sir, sa online mo binili? Hindi, sa auto supply, sa Parian. So dumayo pa ako rito sa Binyan para kay Mr. Paladin ko pagawa. Sige sir. Ngayon sir, ang gagawin natin dito, ito troubleshoot muna natin kung anong sira. Kasi mahirap kasi yung ikakabit agad natin yan nang hindi pa natin alam kung anong sira. Kasi minsan kasi ang problema niya lang yung mga linya. Ngayon pag ang problema ang linya, syempre hindi muna natin ikakabit yan. Kasi sayang lang yan sir. Ngayon gagawin mo dyan sir, depende sa'yo kung isusoli mo o reserva mo na lang. Anong gagawin mo dyan sir kung sakaling buo yung mga heater plug mo, anong gagawin mo dyan sir? Ibabalik ko to. Sasoli ko, hindi naman nagalaw eh. Ngayon, desisyon ko kasi bumili na agad ako eh. Ang aganda kay Mr. Paladin, honest talaga. So hindi, naka-minus na naman ako. Check muna natin sir, kasi magkano rin ang isa niyan, diba? 250 Magkano sir? 250 isa. 250 isa, di Apat. Magkano rin yan? 1,000. And guys, ang gagawin natin dyan guys, tingnan muna natin guys, ituturo ko sa inyo kung anong dapat muna yung gagawin. Right, halika rin. Sir, angat natin sir. Pakanin galit. And guys, angat natin tong upuan. Kahit ilaw. And guys, ang gagawin nyo muna, syempre, kailangan natin ng wire. Yan, wire na medyo mataba para ito ang gagamitin natin na pangdikit dito sa heater plug. Yan, para malaman natin guys kung buo yung heater plug. Sir, ganito lang yan sir ha. Dapat ganito muna ang ginawa mo. Yan, lalagay natin sa positive ng battery. Yan, i-spark natin. Yan, ibig sabihin na may contact ng battery. Ngayon guys, ididikit nyo rito guys sa connector o dito mismo sa heater plug. Pag umispark yan guys, ibig sabihin na buo yung heater plug nyan. Ayan guys. Ayan sir, buo. Ang lakas oh. Pag ganyan guys na malakas ang spark ng heater plug, ibig sabihin guys buo lahat yan. Pero pag mahina yung spark nya, ibig sabihin merong patay na dalawa o maaaring isa nilang ang buhay sa kanya kaya hard starting siya. Yan guys, ito malakas pa yung pinaka spark nya. Yan. Yan guys, ang gagawin natin dito, tetestingin muna natin guys. Yan guys, ito yung test light natin. Lalagay natin sa negative ng battery. Ngayon guys, i-on natin yung susi. Yan. Yan guys. Sir, tumutunog yung relay. Doon. Yan. Yan guys, ibig sabihin guys, wala siyang supply. Ngayon hindi natin narinig dito yung pinaka-relay niya. Yan. Wala. So, ang gagawin natin dito, bunutin muna natin to sa sending unit. Bunutin natin guys, kasi hindi gagana yung heater controller niyan hanggat nakakabit to kasi mainit pa yung makina. Yan, bunutin natin. Sir, off ko ulit. Yan guys, dapat umilaw tong test light. Yan sir, tumutunog yung relay no? Yan guys, tumutunog yung relay. Kanina, yan. Parang wala kanina. So, ibig sabihin na buo yung relay. Ngayon, ito naman ang gagawin nyo guys. Ito lang lagi kong ginagalaw dyan. Yan, ito battery. Ito yung connector. Papunta to sa heater relay, itong power na to. Yan, tapos ito guys, itong puti na may kulay, alam ko may kulay yan na naguhit eh. Papunta yan sa alternator guys. Yan ang pinaka-positive ng socket na alternator. Ayun guys, testing natin to. Ito sir yung ginawa ko kay Boss Reed. Ito guys yung ginawa ko kay Boss Reed na ang laki na ng ginastos niya.
ganun pa rin, hard starting pa rin. Ganito yan guys, ang pag-testing yan. Ito guys, test light natin. Lagyan natin sa positive. Yan, lalagay naman natin dito sa power. Yan. Ngayon guys, hiheater natin. Yan sir, namatay. Ganyan na ganyan guys, yung kay Boss Reed. Yan, nawala yung supply. Diba sir? Ngayon guys, ang problema niya lang, ito, tuturo ko sa inyo. Yan, yan sir. Sunog, tapos maluwag. Yan lang sir ang problema niya. Ngayon guys, puputulin natin to. Yan, sama na natin to. Sagad na natin guys. Yan, lahat na to. Yan lang sir ang nagiging problema niyan. Ay, bawal yan. Yan. Tapos ganyan lang guys. Tapos lagyan natin ng wire. Ito guys, ihinang natin ito mamaya. Yan. Tapos ito guys, itutusok ko muna to rito. Yan. Yan guys, meron na. So ito guys, nakabunot yung socket ng sending unit. Yan, test light natin, naka body ground. Yan, off natin susi. Sir. Oh, Yan guys, okay na. Ganyan lang kasimple. Kanina Sir, wala eh. okay ba? Yan, ngayon guys, ibabalik ko yung socket ng sending unit. Off. On. Wala, di ba guys? Oh, okay na sir. Di ba? So, ibig sabihin guys, buo yung temperature sending unit niya. Kasi nung binunot ko, umilaw yung pinaka-test light ko. So, ibig sabihin na-reach na ng sending unit yung init ng makina. Kasi ito guys, gaya na lagi ko sinasabi, itong light green, yan, papunta yan ng heater controller. Yan ang magbibigay ng signal pag mainit na yung tubig ng makina. Sir, okay na. Ito guys, i-ayos ko na lang to. Di bali, ang naging problema niya lang, itong socket na to, sunog. Kaya yung ginawa ko kay Boss Reed. Shoutout nga pala kay Boss Reed. Subscriber din ako dyan, pinapanood ko rin yan. Subscriber ka rin, Sir. Pinapanood ko rin Boss yan. Reed. Ayan naka-menus na naman ako. Hindi sayang yung pagdahin talaga rito. Yan sir, okay na, hindi ka na problema. Almost 1 month sir. Oh, meron na. 1 month na hard starting sa umaga. Oo. Ayan sir, okay na, solve na ang problema mo. Sir, shoutout ka. Shout out ulit sa mga taga Mabita. Cavite yun sir, Cavite? Laguna. Laguna. And guys, okay na guys, solve na ang problema ni sir dito sa hard starting niya sa umaga. Sana may natutunan kay Sir kung bagong video. Maraming salamat. Honest talaga to eh. Oh.